Welcome sa aming Tbrothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita HP001G 40 volts XGT Cordless Brushless Hammer Driver Drill. Nakalagay siya sa case na Macpac Type 2. Check natin yung size ng case. Ang haba, nasa 15.5 inches. Ang lapad, nasa 11.5 inches. Ang taas, nasa 8.5 inches. Check na natin yung laman ng case. Warranty card, manual ng unit, manual ng charger, side grip, gauge, fast charger, extra battery, at yung unit. Ito yung kanyang warranty card. Ito yung kanyang manual. Ito yung manual ng charger. Ito yung kanyang side grip. Ito yung depth gauge. Fast charger. Ito yung extra battery. Ito na yung unit. Ang capacity ng chuck ay 1/2. Meron siyang 3 modes. Hammer mode, screw mode, drill mode. Meron siyang dalawang speed settings. 1 low speed, 2 high speed. Ito yung switch. Meron siyang lamp. Ito yung forward and reverse. Meron siyang clip dito sa side. Meron siyang tool bit holder dito sa side. Ito yung torque settings. Pag nilagay mo siya sa screw mode, lalabas yung kanyang torque settings. Kung gusto mo palitan, tataasan, babaan yung torque. Fix mo na. Saka na mag-screw. Ito yung battery na 40 volts.